Ayan. So good morning guys. Eto na naman, bagong rides na naman. Tirik na tirik ang araw. Saan ang rides natin ngayon? Pupunta kami ngayon sa Barangay Arosip, dun sa may Arosip view deck, yung sinasabi nila. So actually it's my second time na pupunta doon. Nung una kasi hindi ako nakapag-vlog, kaya ngayon magpa-vlog tayo. Kasama ko nga pala yung kapatid ko na Camillo. Tapos yung isa na nasa likod, si Arafat. Yan mga kaibigan ko. Yung mga yan, biglaan lang yung rides na to, biglaan lang yung yaya. Sinabi kasi nito, ayan, yung si Raulong yan, sinabi kasi magra-rides daw Arosip. Tapos kami naman, sige, sabi namin. Pagkatapos yun, bigla na lang dumating sa bahay. Hindi sinabi yung oras kung anong oras kami pupunta. Ang sinabi lang, punta tayo. Ay kami naman, oo. Medyo mabagal ata kami. Sige, bilisan mo. Yan, dito tayo sa likod kasi maganda view pag nasa likod kayo kapag kumukuha ka ng video, pag nagpi-film ka. So itutour ko kayo sa mga may balak ba dyan at wala pang alam kung saan dadaan. At kung may balak kayong bisitahin ng Arosip view deck, eto ang daan. Sama kayo sa amin, rides tayo. I-feel nyo lang yung moment. Ayan, magkakasama-sama tayo. So itong kagandahan kapag probinsya, no. Ayan, kita mo naman yung yung nature, yung surrounding mo, yung environment. Napaka peaceful guys. Kawala lang yung mga hayop like kambing, baka, kalabaw and everything. Kita mo naman may mga bundok, kita mo yung magandang tanawin. Ayan, itong kagandahan sa mga probinsya lalo na kapag nasanay ka sa Manila, doon ka nagro-road trip, tapos naisipan mong dumayo o mag-ride sa mga ganitong environment sa mga probinsya. Syempre at mga taga Manila, for sure yan, magugustuhan nila yung mga ganitong environment. Kasi nga, ayun, sawa na sila sa mga buildings na nakakita. May mga puno pero hindi gaano. Unlike dito sa probinsya, yun nga, di ba? Gano'n din tayo, kabaliktaran din. Honestly, hindi ko alam sa iba, pero ako, syempre nagsasawa na rin sa probinsya. Gusto ko rin mga open area na pag-ridesan. Gusto ko rin makita ng buildings, gano'n, iba-ibang klase ng sasakyan. Parang gano'n lang yan, vice versa lang din. Dadaan tayo ngayon dito guys sa barangay, ulit barangay ito? Bagotot I think. Ayan, pero dito kasi malapit lang yung daan, shortcut. Pero yung daan dyan sa may part na dyan, sa mga medyo paakyat na, lubak-lubak nga lang. Ayan guys, as you can see nag-uumpisa na yung mga nag-uumpisa na yung mga lubak-lubak. Tiwala naman ako dito sa NMAX, kaso lang isang lang dito, nakaka bad side, or let's say yung mga cons ng NMAX. Isa na yun, yung matagtag siya actually. Matagtag yung rear shocks niya, yung shock sa likod. Hindi ganun kagandahan, pero pasok na rin. Matagtag siya kapag mga lubak. Unlike the other bikes, may mga baso, or kahit wala namang baso, magaganda yung play. Yan, itong NMAX kasi okay naman siya actually. Pero yun nga lang, may mga pros, may mga cons. Kaya ayun lang, yung isa sa may sasuggest ko sa next upgrade ng NMAX is yung rear shocks niya. Pero by the way, di ba nga, yun nga, kaka-release lang ng NMAX 2020. Napakagandang balita, ang sarap bilhin yun. Pero sad to say, dalawang versions kasi, may dalawang versions ng NMAX 2020. Thailand version, tapos yung isa Indonesian version. Ang pinakamaganda kasi doon, yung version is yung, I think for me lang naman, di ko naman sinila lahat. For me lang to guys. Ang pinakamaganda sa dalawang version ng NMAX 2020 is yung Indonesian version, unlike sa Thailand. Kasi yung 2020 NMAX na Thailand version, yung rear shocks niya same pa rin sa mga old na NMAX.
Indonesian version naman guys, may baso siya. Maganda yung play ng ano niya, shocks niya, maganda. Tsaka isa rin sa maganda ulit sa upgrade sa Indonesian version ng NMAX 2020 is meron siyang, hindi ko na alam yung term yun, pero may GPS siya, may tracker, ganon. So may app kang i-download, install mo siya sa cellphone mo, and then kung pwede mo na pwede mo nang mamonitor o matatrack kung nasaan yung NMAX mo. Unlike sa Thailand version, parang same lang siya ng old, like 2019 version ng NMAX. May mga binago lang, marami din nagbago. Ayan, like yung harap, sa likod, mga ganon. Actually yung likod solid solid yung taillight niya, para siyang kamukha ng X-Max, pinaliit na X-Max, the brother of Maxes. Bilisan mo, sige, parta kang paset. Uy, may bentahan ng damit. Okay. Okay, we're heading to Barangay Kasyaman. Ayan, Kasyaman. Mahirap ang daan guys, tire pot siya actually. Kapag di pa kayo familiar sa tire pot, yung tire pot kasi guys, common siya sa mga medyo maliblib na daanan or paakyat o malabundok. Solid din siya na na semento, pero nahati lang siya, so may space sa gitna. Ang tire pot dyan medyo masikip, kaya dapat balance lang. And take note guys, dapat i-maintain nyo yung distancing nyo. Ayan Barangay Arosip, papasok na tayo. Here we go. Eto, makikita nyo yung tire pot. Ayun, ayan, ganito siya guys. So balancing lang dapat. Okay naman ako sa balance, pero ayun nga, first time ko magkaroon ng NMAX na ganitong kalaki. Ang hirap i-balance yung mga ganito. So dahan-dahan lang tayo mga guys kapag pupunta tayo dito, lalo na sa mga medyo malakihan ng size nung mga motor. Tignan nyo guys. Di ba may lubak pa? Tire pot na nga, ganun pa. Ayan. Ang nakakatakot dito kasi kapag may kasalubong kang truck, kasi may mga truck na dumadaan dito actually, kasi may inaayos sa taas, minsan jeep pa. So imagine nyo lang, parang maluwang yung daan. Para relax lang guys, huwag nyo isipin na mahulog kayo. Look forward lang, advance lang yung tingin. Okay, so I think bumaba tayo kasi alanganin na dyan. Medyo bilis-bilisan lang natin kasi open naman, medyo maluwang. Na siya, magkadikit na, hindi na siya magkahiwalay, unlike kanina. Ayan. Maganda sana kuhanan yung view kapag meron tayong drone sana, kaso wala tayong budget Okay guys, kuya naman, saan nyo pinapark nakakadisgrasya yung mga ganyan. Paano na lang yung dadaan na truck, diba? Think of it lang guys, kasi for our safety lang naman. Like ito, tire pot na naman, diba? Pero this time naman siya, pasulong naman siya guys, pababa. May nagpapahinga. Daan lang muna tayo, kikiraan po. Ang kagandahan din sa taas, may merienda, may cottage, mga ganyan. Kaya pwede ka mag chill. Pero ngayon parang hindi merienda ang gusto kong gawin dun Parang gusto ko talaga kumain ng marami. Hindi nga ako nakapag lunch. Dito rin ako dumadaan, lagi kong puntahan dito kapag nagbabike. Mahilig din ako magbike guys, bikers din ako sa mga mountain bike, ganun. Na-upgrade yung mga ibang parts ng bike. Ngayon mas na-upgrade pa yung bike, naging motor na rin. Ayan. Kita nyo naman guys, itong kapatid ko mas marami pang beses na nakapunta dito kaysa sa amin mas galato Eto na guys, nandito na tayo. Okay. Ayan, yung taas na yan. At tignan nyo, hindi pa siya kompleto talaga na
Kompletong tapos na. Ice for sale. Lapit na tayo. Oh my god, sabi ko na sa inyo eh. Ayan. Dito tayo. Welcome to Darawan. Darawan. Okay. Darawan. Pwede ba pumasok? Pwede pumasok? Ha? Open? Ay, doon daw tayo guys. Tayo daan. Hello. Pasok na kami. Observe social distancing. Linong muna tayo dito. Ay, sorry po. Kasi pumunta ako last dito. Pwede naman daw eh. Hindi daw pwedeng pumasok. Hindi daw pwede mag-park sa loob. Labas ka na. So guys, sad news. Dito tayo sa labas mag-park. Hindi ko naman nakalain. Kasi dati na pumunta kami, okay naman, sabi naman ni ate nagbabantay dito. Okay lang naman pumasok, sabi niya. Pero this time, pinagbawalan kami. So pasok tayo sa loob. Yung tamang picture lang yung ano namin, si Raulo namin kaibigan. Ayun yung nagtawag. Face mask mo, wala kang face mask. First time mo nakapunta dito, Rapat? Kaya pala. So guys, sad news, hindi tayo pwede daw magtambay muna dito. Hindi daw kasi muna pwede yung walk-in, kaya kuha lang tayo ng konting pictures tapos alis tayo. Lipat tayo dun sa kabila. May maganda rin daw na view doon, kaya no choice tayo, papalayasin tayo dito. Well, naintindihan naman namin kasi ayun nga, COVID, marami na yung cases. So hindi na raw pwede yung walk-in, kailangan the reservations, mga ganon. Kaya kapag may gusto nyo mag-trip dito, pumasyal dito, ano daw, get the information na lang daw doon, contact details para sa reservations. So lipat tayo sa kabila, sa taas. Alright, so guys, kung may balak kayo pumunta dito, hindi na raw pwedeng walk-in, kaya kunin nyo na lang tong ano nila, contact details. Ayan. Alright, so let's go. Tara na guys. So ito, kapag pupunta sa kabila, ano lang guys, diretsuhin nyo lang itong daan. Medyo mas matirik dito, I mean mas mataas. Mataas sa daanan dito. Napuntahan ko na pala dito nung nagbabike-bike pa ako, mga panahong mahilig pa ako sa bike. So yun nga, bumili lang kami ng tatlong piraso ng Skyflakes, yung flavored siya, chocolate, tapos tatlong soft drinks lang, tatlong soda.
Sharp curve man. Kita nyo, ang taas guys. So kapag pupunta talaga kayo dito, dahan-dahan talaga. Hiningal pa ako. Si ate kasi sana in-inform na lang kami nung nasa labas pa kami para ano, pero at least naintindihan naman natin si ate. Pinagbigyan naman kami na nakapasok sa loob para makapag videos ng saglit tsaka makapag picture. Okay naman na sa amin yun, naintindihan naman namin si ate kahit di pa tayo nakaligo. Di pa tayo nakaligo. Eto na. Okay, yung barangay checkpoint. So yun, tamang kain lang kami. Wala masyadong pagkain na rice. This lunch. So pinapahamak kami ng oras dito eh. Ano masasabi mo sa rides? Ha? Ano masasabi mo sa rides? Nice ride. Para tayong ano, teleserye. Ano nga pamagat niya kung teleserye? Anong pamagat niya pag ano, Korean novela? Hindi Korean novela, ano, dahil nagkakilala tayo sa ano, panahon ng may COVID. COVID love story. COVID love story. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード噂の Dreaming が忘れないで So ayan guys, uwi na kami. Tapos na kami magmerienda, tapos na rin kaming magpahangin dito. Sa nice view daw. Yan, uwi na kami. Salamat sa rides. See you next time.